Laban at lalaban talaga. Kumilos, Ano ba naman ini, naniwala ba ka ining Bongbong at Sara top sa school survey? Ayan po, kaya pala, top sa survey sa mga eskwelahan. siya at pag-asa. At sa atyan, pag-urulayan tayo ni kung taano ta sinda ang nagtap sa survey kan eskwelahan. Ipanalo ang laban ng Maray manabarita ining mga magsasaka sa Bicol ay tatanggap ng cash aid sa ilalim kang rice tarification. sa laban. Yan ang sabi ng DA. Pero I just don't know, sana nga, sana buong Camarines Sur ang matauhan. Pero ay sana, maniwala man sana ako. Pagkano ba yan? Ano ba yung nakatakdang tumanggap cash assistance ang aabot sa 100? Ay, nako, ang magsasaka. Kadakol kan magsasaka. Ano ba yan? Through Bicol, Camarines Sur, Camarines Norte o throughout Bicol Region? Sana bako lang si Bicol Region. Takadakol man kan apektado. Ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Ngunyan ining kampanya sa Lost Firearms ng pulisya sa Camarines Sur ay mas paiigtingin da. Ang laban. Siguro yan ta sa barangay mi nga ni igwa na bagang mga men in uniform na nagtatagahapot-hapot na sa barangay, si mga dati yatang may nakarehistro. Ayan po, medyo pinagdudumanan nindangon yan. Siya nakapwesto sa gobyerno, dapat hindi robo. Laban ay laban. Pwede na nga niyang ibalik na talaga ang hustisya dahil kaipuan man talaga yan. Inita sa ano pala, politika, namumulitika na kita ng gusto. Pati ini si Nonoy Andaya talagang dai na talaga magpapapugol. Iyo na talaga. May kalaban na si Sarong, si Luigi. Ayan po, may kalaban na. Sumulong ang bansa. Kumilos. Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Ayan po, ano kayang ano na kaya nag-ano dun sa face-to-face na nag-start na kasuod sa face-to-face po sa mga eskwelahan sa bawat eskwelahan rumangkada na talaga. Laila de Lima, ating Ini naman si Secretary Nograles na humalili kay Secretary Roque. Sana ba ko kang arog kay Secretary Roque na medyo may pagka-robot. Ayan po. Sa bagay, hindi naman kaila sa atin na ining administrasyon na ini kadakulan baga sa enda parang mga robot. Ano nga ba itong robot? Laila de Lima, ating ipanalo ang laban ng Ang sa tuya po makakaibanan ngunyan sa technical side, andyan po si Sir James Toriano Oco. Laila de At diyan man po si Chief Engineer Abelin Don Toralio. Of course, ang PSG, andyan si Aldrin Orlanda. Ayan at magagamit Yaon pa man dyan ang sabuyang apa, magayon-gayon na apa, si Madam Kyla Ray Ligacion. na ang bansa. At yaon man duman sa transmitter si Sir Chabe na Obra. Gobyerno, dapat Iba naman niya duman ang sa iyang Angel de la Guardia, si Jimmy Guanzon. Laila de Lima, Bayan parang dai na napuli si Jimmy Guanzon. Arual daw si Jimmy naka-duty. sa laban. Ayan, si Marilyn Alvar Orbo na madyan at tabangan mo ako dahil si pinagparagibo kong keynotes baga. Iwinadat ko si bag ko, si sarong bag. Ayan, yaon pala duman nakalakaag. Atin, Ay sabi niya, hello mate, viewing na lang ako sa beauty mo kasi wala talaga sound. Itong phone ko, ay need ko ng donor ng phone. Ayan, sino kayang may donor na phone? kumilos, mahok at magpasya. Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila. Laila de Lima, ating ipanalo ang laban ng Siyempre,
former Senator Ferdinand Bongbong Marcos Jr. was the top choice for the President and Davao City Mayor Sara Duterte Carpio for Vice President in the survey of students from Pangasinan State University. Ay, siyempre, lugar ninyo yan. Ang sabi ko nga ni, of course, imposible naman ang Pangasinan it belongs to Ilocos region. Di naman pala ang nag-survey, mga student survey na yan from Pangasinan State University. Ay, siyempre, sa inyo yan, okay yan sa inyo ang survey dahil taga dyan kayo. Kaya sabi ko nga ni, mag-survey kayo digdi sa mag-survey man kamo digdi sa Bicol, Cam Sur, o kaya Cam Norte, o kaya basta any province here in Bicol region. Dahil siyempre, ayan din ang samuyang kakamping, ayun po, kakamping. So, Marcos Camp released the results of the pulso of PSU, Pangasinan State University, survey results in a statement on November 12. So the result strengthened the pole position of Marcos and Duterte Carpio sa 2022 national elections. Sa survey da iguanin 16,837 respondents from various campuses of ilan bang campus sa Ilocos region and sa Pangasinan, in Eastern, Western, and Central Pangasinan, and was conducted by 3 days beginning ng ayun. Sumulong ang bansa. This simple simpleng survey na iyan, pinagrepresentar da kan almost 56% the university's student population. Bakit? Ano ba yun? Face to face na yata sinda. Laila de Lima, ating ipanalo ang laban. So, ini namang si Vice President Vice President Maria Leonor Leni Robredo was second. Ayan po. Second si Leni Robredo. Nasa 9.41% or 1,585 votes, and Manila Mayor Francisco Isko Moreno Dumaguso third as of ng 3.44% or 580 voters. The result suggested that nag-question daw na si Marcos would win the presidency by a landslide victory. Okay, hopefully. But of course, if the electronics were held during the survey period, ay wag naman ganon. According to his camp, siyempre kampo ninyo yan. Pag kampo naman ni kakamping, siyempre, at saka kabukay siguro ang nagpa-survey ka yan. Dahil usong-uso sa Satuya, kung gusto mo mag-top, magpa-survey ka man kan sa imo. Magpa-survey. Ay, dahil na, gastos lang yan. So, the presidential aspirants, yung mga aspirante included in the survey were nakaibanan po duman sa pig survey ninda. Ining si Senators Emmanuel Manny Pacquiao, si Panfilo Ping Lacson, si Ronald Bato de la Rosa, and si Mary Grace Poe. Kasama ba sa presidential aspirant si Grace Poe? All they got less than 1% of the votes except Poe. Si obtained, nakakuaman siya ng 1.28% or 215 votes. Poe has already announced she was not running for president. Ano nga bang tatakbuhan kay ni Grace Poe? Mahilig man magsawong-sawong. Nagparasawong-sawong na siya kan past elections, ngunya na naman masawong-sawong siya. Ano ba tayo? Wag naman ninyong paglaruan ining politics sa dito sa Satuya. Para bang mayo na kitang kinakantyawan na kita. Ano ba yan? Pero thank you doon sa mga baby ay sa mga children na nagkakanta-kanta kaining background niya tong Laban Laila. Ibig sabihin kayan mga nagdadangog pala maski mga aki nagdadangog sa Satuya. Salamat po mga bata. And of course not only mga bata pati mga matatanda. Ayan po.
ang jingle na yan. Memoryahin na po nindo. Yan po ang magbibigay sa tuya ng ang hustisya ay mabalik sa satuyang bansa, sa ating bayan. Ibalik ang So, Duterte can't top the Vice Presidential Survey. Ayan sa survey lang po yan. Tulad nga ng pinagsabi ko, kaedto, ining mga presidential survey na ini, during the panahon ni the late Senator Rocco. Ang survey kaedto, nag-survey man kaedto na ko yan, ang laging nagtatap kaedto si Rocco, kaya nga ni kaya nga di siya nagkandidato kaedto. O ngunyan naman, ang naglabas baka kaedto bako man si Rocco, siya nga ang naglabas kaedto. Oh. Pagkatapos ang survey man kaedto ki pagpaparasabi ko, ang survey man kaedto ki Villar. Senator Villar. Oh, pero man siyang nagtatap kaedto sa survey. Oh, kaya nagkandidato man for president. Oh, pero ngunyan, dahil man siya nakalusot. O, ang narumduman ko na, pangatlong nag-attempt din sa presidential balls. Ay, mayo man pong iba kong di si Grace po, na kinaulay na kaedto ni Mar Rojas. Nag-ulay sinda, dahil siya nag-giveaway. Takon ini si Grace po, bako man ambisyosa, ang sobrang nag-ambisyon man, nag-giveaway sana siya kay Rojas. Kung nag-giveaway sa kay Rojas na kaedto, mayo sana kitang problema ngunyan. Dahil sana namamayagpag ang pagka-fake news na nag-umpisa sa administrasyon na ini. Kaya ngunyan talaga, parang mayo na akong gustong panipagtubo doon. Puro na lang baga fake news. Oh, pati ini survey na ini, kada ako naniniwala sa survey. Oh, in comparison, 12.56% sinasabing choice was not on the list is the survey. Ang figure translates po to 28.20% of the respondents without a clear candidate choice for vice presidential bid. Ayan po, they have not yet chosen. They did not choose po kung si Isay talaga ang pakikianuhan ninda, kung si Isay ang iboboto ninda. So, it has campuses in Alaminos City, Pangasinan, Bayambang, Binmali, Infanta, Lingayen, San Carlos City, Santa Maria, and Urdaneta City. Of course, nandyan yan sa kanila, baluarte ninda yan. So, they must not be proud of nasinda ang nanginginot. Dahil ang pinakamaganda niyan, halatunta if what is the result of the 2022 election. Ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban Laila. O, ini namang COMELEC, dahil maintindihan. The Commission on Elections, COMELEC, has slammed Vice President Maria Leonor Lene Robredo for encouraging voters to accept bribes from politicians. Hindi niya po sinasabi na tanggapin ng mga bribe, pero ang inaano niya, hindi siya nag-i-encourage. Ang sinasabi niya, ako nga ni man mismo sabi, pag tinauan ka ng kwarta, akuon mo po. Para sa to yan. Sa to man yan, pero you must vote according to your conscience. Kung si Isay, ang tamang makapagdara, kaya sa tuyang lugar. Masyado na kitang napupolitika. Mayo nang para bang mayo ng trabaho. Kaya dahil makita pagsabi na ini-encourage ni BP Leni. COMELEC spokesman, itong tagapagtaramkan COMELEC na si James Jimenez ay sinasabi last Wednesday that Robredo should refrain from making such advice to voters because mayo po, no matter how noble the intention was, it remains an illegal act punishable under election laws. Okay. You have to advise all the
candidates na huwag gamitin yung salita na yan, natanggapin ang pera. Pero dati nga panahon pa ni Marcos yan pera sa bulsa, boto sa balota. Ayan, I remember. Di ba, Marinan Orbon Alvar? Boto sa balota, ang kwarta sa bulsa. Dahil ko lang kung sisipang anak ko na kayan. Pero kaedto pa yan. Noon pa. Ay bakit ngunyan lang nagpupuputak naman si James Jimenez na Ating ipanalo ang So, he disagree with the notion of taking the money and voting according to your conscience. Yes, tama yan. Take the money. Tapag dai mo kinuha yan, itatao pa yan sa iba. Kakalat man ang kakalat yan. So, you have to accept the money, put it in your bulsa. But your vote is in the ballot. Maliwanag po yan. Tadai yan. Akuon mo yan sa dai. Kung anuhin man yan ninda, kukuliktahin yan pag abot kan pag nakatukaw na sinda. at pag-asa laban. Hello also to Edgar Payolo of ano ba yun? Kalimutan ko na naman si Edgar. Edgar Payolo. But anyway, thank you very much for watching the program. Pantay lang. So, dahil ko talaga maintindihan na yan. Ang situation or noble intentions, itong sinasabi ni Jimenez in a Twitter post. Vote buying is an election offense. Yes, it is an election offense. Pero may ayan na naman ako. Igwa na po kamong napadusahan sa mga ganyan na mga namamakal ng boto. Ayan, ipiling nindo. Ngunyan masyado kamong sensitive. Nagpapakasensitive kamong ngunyan. Pero all those how many years now, for how many presidents nang lumabas yan na mga namamakal ng boto. Vote buying na yan. Igwa na ba kamong pinagdako? Dako pun kaya nindo, ini mga nagbo-vote buying na ini. Dako pun nindo. Tanganing mayo kay mong reklamo, patunayan nindo that it is against the law. It is against the Comelec law of those vote buying. Pagbabago. So, di dapat ginagawa at di dapat sinasuggest yan sa mga botante. Oo nga, hindi sinasadya. Inuuna ang bansa. Ang sabi ni Edgar Payolo, mga fake news lang kaya, mga nanginginot sa survey. Ayan, fake news nga. Saka, Edgar, ang ang pinag-survey man ninda ay mga eskwelahan po duman sa Sainda sa Ilocos region yun, sa Pangasinan. So, siyempre, sisiyan ninda kayan. Siyempre yan sa Saindang sa diring Sainda. Kaya kita mag-ingat man kitang mga taga Bicol. Aram ko po may kanya-kanya tayong konsensya. May kanya-kanya tayong desisyon. Pero, ang pag-anuhan we have to patronize our own. Mayo yan pagkakaiba na kitang Pilipino napakahilig ta magbakal kay itong mga original, itong pigsasabi ng mga branded. Walang pagkakaiba sa araw kayan. Walang pagkakaiba yan. Kaya, we must be brave and we must be aware. We have to patronize our own. So, since na taga Bicol kita, tapangan ta. Ini si Presidensya Bolslin Robredo. Tas siyempre, ito, ilang taon na mayagpag ang Marcos. Di siyempre, namayagpag na maray sa si Marcos noon, almost 20 years. 20 years nga ba yun? Sorry kung nagkakamali ako. Siyempre, magbiyahe ka mo from Manila to Pangasinan. Ay to Ilocos Sur, Ilocos Norte. Basta the whole Ilocos region. Talagang napakagayon po kan kalsada ninda. Ang mga highways ninda hanggang ngunyan. Tas siyempre, pinakarahay ninda ng maray, tagaduman sinda. Arwan lang sa nakayan yan. So, I disagree na ini mga naglalaka-lakawan na inikan kwarta. Taking the money and voting according to your conscience. You have to take the money. Accept the money. Dahil tinatao sa imo, dahil mo man hinahagad dyan Kaya ngunyan pa nga sa remarka dahil na ka nagpaparapulok-pulok dyan. Ining mga electorate pinagmimiting-meeting na. Binimiting ninda yan mga electorate kasi yan ang mga, ano ba yan? Anong atapod ka yan? They are their errand. Anong taan kaya na Edgar Payolo? Kaya dahil kita ano kayan? We must be observant. Tanganing, dahil kita madipisilan. Kung si Isay, ang ano talaga. Kaya ang sabi ni Jimenez, stress that the most effective way to stop vote buying is to decline. Ayan, i-decline nyo. Overtures. Paano? How will be it declined?
Kaya ini mo yun na warningan na that he warned that candidates will be disqualified. Ipirang taon na yan. Igwa na kamong napadusahan. Igwa na kamong na-disqualified. Yan ang hapot ko. Nagtatanong lang po. Dahil for every municipal, we have a COMELEC. Meron kita. Sampulan nindo. Pero pag once na wala, mayo kamong nasasampulan, ano yan? No sounds. Bakit no sounds? Baka ang gadgets mo tabi, Edgar, Payolo? No sounds? Mayroon. Baka ang ano mo, pakicheck mo na lang yung gadgets mo, please. Ang sinasabi ko nga ni, the candidates will be disqualified. Disqualified daw ninda once it was proven that they were involved in such illegal activity. Do you think ang pagsabi ni BP Leni na ang kwartang akuon ang kwartang itinatao. Itinatao na, dahil mo pa akuon. Di maduduman, maduduman yan sa iba. Itatao pa yan sa iba. Or ibubulsa kan mga electorate na sa endang mga leader na may kapot kayang kwarta na yan. Ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila de Lima. Ating ipanalo ang... So, Jimenez admitted though that vote buying is not easy to prove. Ayan na sinasabi ko sa Indo. Kadakul naglaganap po yan. A week or 3 or how many days before election, ayan po dahil na kumakalat yan. Ngundiyan sasabihin nun do. I just don't know. Aywan ko ba? Laila de Lima. Vote buying is not easy to prove. Talagang napakahirap pakipatunayan yan. Because there must be a complainant. Ayan, ilan na bang nag-complain? And corresponding evidence for the case. Ayan po. There must always be a complainant. And of course, if there is a complainant, it must be a kaibanan po. Kaya ay dokumentuhan ninyo. Documentations of those sinasabi rin ng vote buying to a such candidate. Pero yung nagsabi lang, Robredo was earlier quoted as saying, parati kong sinasabi, tanggapin nyo. Yan ang pinaging sasabi. Na kahit na nga ni ako, kasudma lang, bago nag-uulay-ulay kami, may kaulay ako. Ako nindo ang kwarta ta itinatao. Sabi nga ni Cardinal Sin na nakausap noon, sino nga ba yung nagtanong noon? Hindi mo naman hinihingi yan sa kanila. You are not asking for that. Pero sa ngayon na usong-usong ngayon, it is always the money who talks. Pag money talks, ayan, everybody listens. And everybody is happy. Especially those na mga nangangaipo. So, ugali na yan eh. Pinagamot ninyo. Ang gamot niyan, ang ugat niyan ay napakalalim na. Kaya aywan ko kung kailan yan mapupundo. Pinamihasa na every elections, million, all those, the politicians, the candidates, spends millions for vote buying. Yan na eh. Kaibanan ta na yan eh. So, ayan, pagdusahan niya to. Ating ipanalo ang... Okay, sarat yan lang po, mga komersyal kita. Hanap buhay muna, Sir James. At ang aning masustintuhan nining sa tuyang programa. Hanap This buhay muna time kita. check is brought to you by Senator Leila de Lima. Ang oras na ini, dara po sa Indukan Losenya Electrical Supply para po sa madikalidad na electrical product. Day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, haranisa na sa Barangay Holcan, San Francisco, Irigas City. On and managed by Engineer Meneleo Losenya. Ang oras na ini hatod sa Indukan Kape ni Manoy. Ang kape kan mga Bicolano, pampakondisyon, pampakusog, pampahuben. Kape ni Manoy. Ang oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. Ang oras na ini hatod sa Indo ni Honorable John J. Fortuna, Municipal Councilor, Nabua, Camarines Sur. Ang porsyon na ini hatod sa Indo ni Kagawad Melnan Robles Moralio. Basta kidaday,
hayahay ang buhay. Let's be the solusyon plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Ako po, si April Ardales, kang Arimbay, Legazpi City. Nagpapasalamat ako sa Ako Bicol Party List, kulit na natabangan akong makatraining sa saindang programa sa TESDA NC2, Heavy Equipment Operation. Salamat po kong Saldico and kong Pido Garbin. Dios mabalos, Ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Karapatan ng mga patay, aking ipaglalaban. Mga kababaihan, ang poprotektahan. Boses ng kabataan, aking pagkikinggan. Ating kalusugan, ang ingatan. Paglingkuran ng mga irigente. Magsisilbing magandang ihemplo. Lagi kayong una sa puso ko. Dahil kay Daday, hayay ang buhay. Isa po sa mga natulungan ng Kidney Care. Ma'am, pangalan po natin at taga saan po tayo? Ako si Winnie Di Mayuga. Ako ay 58 years old. Ako talaga ay napakahilig sa maalat. Lahat ng kinakain ko, gusto ko talaga maalat. Ako'y nakaramdam ng kakaibang pakiramdam, kaya ako'y nagpa-check up sa doktor. Ay nagpa-request sa laboratory ng creatinine ko, pa-check upan ko daw. Ay naku po, pagkataas, above normal Ngayon, ako muna yung nag-pray kay Lord. Ay itong si Lord, napakabuti. Nagpadala siya ng tao sa akin na nag-aalok nitong Kidney Care. Ay agad-agad ay aking sinubukan ito. Ngayon, nung maka isang buwan, ay napakagaling ng Kidney Care na ay normal na ang aking creatinine Salamat din sa Kidney Care. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drugstore at mga suking butika. Nanlalabo na ba ang inyong mga paningin? O kailangan mo ng proteksyon laban sa radiation? Ano pa ang hindi hintay nyo? Pumunta na sa The Vintage Optical. Ang optical para sa lahat. Visit us at the ground floor, Gaisano Capital, Barangay San Roque, Irigan City. We offer free computerized eye examination. Free frame. Lente lang ang babayaran. Starts at 999 complete eyeglasses with anti-radiation lens. The Vintage Optical, the widest selection of optical signature frames and sunglasses. The Vintage Optical, ang optical para sa lahat. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala, pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination, maging rest bakuna para protektado laban sa COVID-19. Kaila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Dapat lang. So, ining tapos ng tayo ni dahil ining the money comes from anyway. The money used to buy votes is the people's money. Yun na nga Kaya nga yan ang sinasabi ko na kapag inalok ng pera, tanggapin yan. Because atin ang pera na yan. Bako man yan dyan sa kandidato. Sa tuya yan. Pero, yan ang sinasabi ko. Bumoto tayo na naaayon sa tuyang konsensya. Ayan. Accept the money, but the vote according to your conscience. When asked to clarify her statement, pinagkapot ko si BP Lenny about the
she said that do not condone it because it is an illegal practice. Yes, it is a very illegal practice when it comes to election time. But stressed that she just stating the realities of the ground. Yun, tama nga naman. Ating ipanalo ang Ako, tama katabi, Edgar Payolo. Ang kwarta sa bulsa, ang boto sa baluta. Yan nga ni ang pinagsasabi na isinadjust daw ni Dor. I just forget kung sino yung naghapot sa, ay parang si Attorney Monsodal, commissioner. The commissioner dati ng COMELEC na naghapot siya kay Cardinal Sin about those vote buying. Ang sabi daw ni Cardinal Sin, if I'm right, kung anon ang kwarta. Sa imo nga ni yan. And besides, da imo man yan hinahagad sa inda. Dahil ka managhagad ka iyan. Yung nga ni, da may managhagad ka yan. Kusang itinatao yan kan mga kaining mga kandidato. Because nga sinasabi ko nga ni, money talks. Wherever we go, wherever conversation we have, especially this time of politics, time of elections. When money talks, everybody always listen. Any event or anong mga pangyayari o mga kaganapan, kapag pera ang pinag-usapan, talagang everybody listen. Yan ang pinakamakapangyarihan ng husto ining kwarta talaga. Kaya, ayun ang pakaingatan niya to. Pakaingatan niya to yan ang husto. Dipisil na. Pero, we have to vote. You have to vote according to your conscience. No, inuulit-ulit ko yan. Bumoto dun sa makakapag-resolver. Yung makaka-resolve ng mga problema ng Pilipinas. Dahil, sabi nga sa patalastas ni Lacson and Soto, ang tama nga namin yung sinasabi ninda. Nangako sa Partido Reformar Presidential Bet, Senator Panfilo Lacson, at ang kanyang running mate na si Soto, na naaahon ang Pilipinas sa mga krisis na kinakaharap nito. Naaahon din kita. There is always na mag-prosper man ini pagsisikap kayo ng ating mga presidentiables, whoever win, kung kaninong administrasyon tayo ang hinaharap natin ngayon. So, sa isang patalastas nga ni sa TV, sinabi ni Lacson at Soto na ang ating bansa po, ang satuyang bansa, ay nakaatubang po sa krisis ng kahirapan. Nasa krisis kita. Sabi ko nga, pagpaparasabi ko yan, our Philippines or the whole world, or kita mismo, we are facing talaga sa kahirapan ngunyan. Time for survivor. So, dapat nga ni magkasararo kita. Magkasararo kita dahil nasa surviving panahon. We have to survive. Kaya tama lang. Nang kawalan ang krisis ng kahirapan, kawalan ng mga serbisyong pangkalusugan, kulang na kulang po. Kawalan ng suporta sa gobyerno. Pagkatapos na naman magre-reaksinda, ano ang kawalan? Pinagbibintangan na nga ning si isa ba yun? Si BP Leni yata at saka si Pacquiao, that they belongs to sa mga tabi-tabi. Ini mga subversibo pinagbibintangan na. Kadakol na baga kan ipinagbibintang ka ini, ano ba yan? Sinda na lang ba ang matino? Ang mga kawalan nila, ang mga kakulangan nila, ang mga kapalpakan nila, ibibintang sa dilawan, ibibintang sa kung kiisay na Poncio Pilato. Ngayon, paano malulutas ining kawalan ng mga serbisyong pangkalusutan? Kawalan ng suporta sa gobyerno.
dumaraming kriminalidad. Oh. At isang krisis sa pamumuno na mas napansin ang sumasailalim ng bansa sa COVID pandemic. Ang gusto umano, ang gusto ng pagbabago. Kailangan pumili ng leader na hinog sa kakayahan, sanay sa labanan at subok sa karahasan. Oh. Paano naman yan subok sa karahasan? Ano mang ibig sabihin po sa boat sa iboyin kayo ni? Porque galing siya sa PNP, siya lang ang marunong pagdating sa siya lang ang makakalaban pag abot sa karahasan. Oh, it does not mean na you came from military. Ay kung kayo mga military, most of you, kayo mga opisyalis, ay taga-instructions lang kayo. It is your men, the enlisted men, are the ones who are fighting for whatever they are fighting for. Pinakita rin sa patalastas na kaibahan ng tambalang Lacson Soto bilang mga leader. Ayan, magpapagalingan kayo sa mga ninyo, sa mga patalastas nindo na may utak ang tapang at tapang ang utak. Oh, ay kung puro tapang, ano ba yung nangyayari sa tuong niyan? Bako yan sa can we not consider it as a tapang that they are brave of what? Madipisil po, dipisil. Kaya dahil kita basta magpara, ini kanya-kanyang pasikat. Kaya dapat ang ballpen at saka balota ang magsasabi ng totoo. So dahil kita po madara sa kwarta. Ang sabi ko nga, ang kwarta ibulsa talay sa to yan. Oh, pero ang boto sa balota. We must be aware of what is happening right now. Inihanti-ulad kasi ni pinapareho kasi ni Lacson ang mga nakaagil sa mga talumpati ng mana ang Pilipinas ay isang taong ipinadara sa isang ano ba yan? Oh, intensive care unit para magamot. Talagang too much ill. Oh, sisay nga ni. Dahil na kita wag para example. We must learn how we will survive. Dahil yan nga ang sinasabi ko. Nasa survival period tayo. Lahat-lahat. Bako lang ining Pilipinas. So, we have to face the reality. So, araw ka ini. May igwa akong gustong anuhin ka ini. Ano ining sinasabi digdi na dispatch from Krami na ni Senator Laila M. De Lima, the arrest. Isa na naman ining inarestong ini. Arrested last. July 16 ba ini or what? Oh, pero inilabas ini kan July 16 ngunyan November 2021. 11, 16, 21. Oh. Ang sabi niya on the arrest of Sally Crisostomo. O yan. Sumama po ako, I joined other advocates against human trafficking. Yan ang sabi ni Senator Laila De Lima. I joined other advocates. Nag-iba ako sa ibang advocacy against human trafficking and human rights defenders. And human rights defenders. In calling for the observance of due process and respect for the rights of Miss Sally Crisostomo Ohano. Ano ba ang kaso nito? Who was recently arrested. Recently lang pala. Arrested, allegedly, on the basis of a 15-year-old warrant of arrest. Of a 15-year-old warrant of arrest. Ayun, ibig sabihin, matagal na pala ini si Sally Crisostomo na igwang naka-standby na warrant of arrest. 15 years ba yun? I just don't know if tama ang pagkaintindi ko. I likewise call for an immediate investigation. Ayan po, nananawagan nga si Senator Laila for immediate investigation into the legality and circumstances of her arrest. Ayan po, nananawagan po siya. For the legality, immediate investigation na sa legalidad and circumstances of her arrest, sa pagkaka-aresto kay Sally Crisostomo. The allegation of PNP Central Luzon, ayan, Central Luzon pala ini, that she is a top, ano ba yan? She is the top most wanted person in the province of Bulacan. Bakit naman? What is the case of this Sally Crisostomo?
Yes, ang Crisostomo kasi tama. Nasa bandang Bulacan or bandang Ilocos na po. Oo. Says more about the gaping holes in their capability for investigation. Tracking and coordination of our law. Tracking coordination of our law enforcement authorities than Ms. Crisostomo Ojanos alleged intention to evade justice. Oh. Ano ba ito? Bakit? Hindi nagtago ba ini si Sally Crisostomo? Because of this intention to evade justice, much less her skills in hiding. Ano ba yan? Nagtago nga ba siya? I was shown photos of her with government agencies. Ayan, nagpakita, may tiningnan ng mga retrato, ebidensya ning si Senator with with government agencies, even members of the PNP in campaigns against human trafficking. How can she be a most wanted person? Paano ba nangyari kaya na siya po ay the most wanted person? Babae pa naman. And in hiding, when she has been publicly advocating for women's and children's rights for the last 2 decades. Ayun naman pala eh. O ano bang nangyari? Ano ba ang nangyari? Okay, ang ano dito, may comment po. 7339, last 4 digits. Noon pa talaga yan bilihan ng boto. Ako binili ang boto, puro binoto ko. Ay, ganun ba? Ang gusto ko, wag banggitin number ko. Thanks. Okay. It is your decision. Pero sana, kahit kahit binili ka, dahil may kaulay nga ako kasubago, napagkwentuhan lang naman, napag-ulay-ulayan milang kasubago, na siya daw, bininabite na waning sobre sa kabila, ining kabila man nagtauman, at si gitna nagtauman. Kaya ibig sabihin, nakatulong nakatulong sobre. Pero, ang masaklap po doon, iba ang binoto niya. Kasi dahil niya gusto, sinagtao sa iya. Pero ang rason niya, sabi ko nga accept the money. But your vote and the ballot. Ang kwarta na yan, sa tukman sa na yan. Diyan kita ginigisakan sa tuyang sadiring lana. O they are just ginigisa po kita sa ating sariling mantika. Kaya tanggapin ninyo. Tanggapin because it is our own money. Nais natin sumulong ang bansa. Okay, ini nga ni ang kahaputan ni Senator Laila sa how can she be a most wanted person and in hiding when she has been publicly advocating for women's and children's rights? Oh, ang pinakang advokasya niya publicly ang advokasya ni ininganing si Crisostomo, si Sally Crisostomo, ay yung women's and children's rights. Oh, yun ang advokasya niya, ang karapatan ng mga babae at ng mga bata. So, if someone who has lived in a very public life, she has a Facebook account, has made no efforts to obscure her identity. Oh, dahil man pala na di niya itinago sa iyang identity. Dahil mayroon nga siyang Facebook. May public life, very live ang kanyang public life. Oh, has made efforts to obscure her identity and instead has been working publicly with law enforcement agencies in combating human trafficking. Ayun naman pala eh. Oh, bakit umabot ng ilang taon at patapos nun yan dahil election lumabas? She is arrested. Can be considered a most. How come? She is considered as most wanted person by the PNP. Then there is something deeply and disturbingly wrong with the PNP. Oh, nasendo ang mali. May naka-standby palang warrant of arrest. Anong ginibo ninyo with those long years? Ay, long years nga ba? Or months? Or days? Pag-araw kayo na may naka-standby na warrant of arrest, magpursige.
Sini nga ning may Facebook nga ni. Oh, very live. Ang kanyang life. Oh, may effort siya to obscure her identity. Sumulong ang bansa. Kaya yan din ang minsan kulang sa satuya eh. Laban, Laila. Laila de Lima. Ayan daw, ang sabi nitong sa satuyang mga reactions, silaksyet, ano ba yan? At sutok, mga raot ang payukayan. Laksyet, tutayan ni Estrada. Ayun, naalala ko tuloy yung Kuratong Baliling. Dadating tayo dyan. Meron akong dyan. Sa manang nangyaring araw kayan. Although that time na nangyari ang Kuratong Baliling na yan, I am very much innocent about it and I was not aware at all. Kasi nasa ibang lugar ako noon, dahil ko aram yan. Kaya itong pag-abot ko na digdi sa Pilipinas, nadangog ko ang Kuratong Baliling na yan. Kaya nagkapot talaga ako, if what is that kind. Dahil sumubrang kong bagangon yan, viral yun. With such an imperfections, in the police force in particular, and the criminal justice system in general, it should leave no one to wonder why. Both firmly and consistently oppose the death penalty. Ayan po, ayaw na ayaw daw. She constantly oppose the death penalty. Yan po, si Senator Laila de Lima. She opposed. She is very much against the death penalty and vehemently speak against extrajudicial killings. Yan po. Kasi Senator Laila de Lima believes in human. Very inhuman po when it comes to death penalty po. It is very, very inhuman. So, the cops can make this big blunder in simply searching for an alleged fugitive. Oo nga, you have all the rights. Saka hindi nagtago yung tao. Imagine the wrongs being perpetrated by those who are killed because of their negligence or outright malice. Ayun po. Since she has not made any effort to hide or obscure her identity, authorities have to give her the benefit of the doubt and release her while all this is being sorted out. So again, according to Senator Laila, she call on authorities to observe due process, respect her rights, and investigate what happened in this case. Tama nga naman. Observe due process. Do the right process. May tamang proseso yan. And respect her rights. Kasi nasa democratic country tayo. We have all the rights. Investigate what happened in this case. Daiman po pwedeng pumayag na ang isarong mamamayan tulad ni Miss Sally Crisostomo Ohano na mas marami pang naitulong sa paglaban sa human trafficking kaysa sa sa ilang miyembro ng kapulisan ay basta-basta na lang dadamputin sa ganitong katakatakang paraan. Buti pa ang mga Duterte government at family officials nagtatago na nga. Nagtatago na ba kasinda? Ang iba ay nagtangkapang pumuga, pero lubos ang pagtanggol ng Pangulo sa kanila. How can a woman who has served the interest of human trafficking victims deserve any less? Yan po ang tanong. How can a woman who served ang sarong babae na nagserbi ng interest about human trafficking victims deserve any less? Mayo man lang bang dapat gibuhon sa karahayan na pinaggibo niya? Yan ang hapot. So, again, Ipanalo ang laban ng Pilipinas. maraming salamat po, mabalos po sa kadakol, kahit itong mga nagwa-watching sa tuya, sa via live streaming, and of course, si mga nagdadangog po sa indang mga transistor radio. Yan na nga ni, may mga bata pa lang na halos memorize na ining sa tuyang background. Pero sabi ko nga ni, naghahagila pa ako ng ibang maiba background. Ang programa pong ito ay hakod man sa Indo ni
Kagawad Melnan Daday Robles Moralio. And of course, hello, thank you very much po kay Butchokoy Rex Oliva who is watching right now, and kay J-Poy Jeff Tino. And hello also to ang sponsor po kaini, ang pinaka the main sponsor of this program is no other than Susan De Lima Schönborn of Germany. Ayan po. Kasi po ang igwa, ang inaano ko pa talaga sa programang ini, bako man ining puro politika na lang, kundi ang katuyuhan po kayong programang ini, itong may ilulas po akong sat sa may ano po kaipuhan kan sa tuyang salud ta sa kadakulan po talagang iyo na yan. Ang sa tuwing mga kaibanan sa technical si James Oko to Toriano Oko sa information si Aldrin Orlanda, and duman man po sa transmitter si Sir Chabe na obra, kaibanan man po duman si Jimmy Guanson, and of course ako ang kaibanan nindo everyday Monday to Friday 5 to 6. Ako po si Manay Elma Dilima Gaspe nagsasabing thank you, and thank you. God bless us all. Always stay safe.